Okay, class, i-welcome you ang bago yung classmate, si Annie Adams. Hello mga classmates, ako ang bago ninyong classmate at makiupo naman dyan kung meron pang space. At okay class, magte-test tayo ngayon. 1 to 50 yan. At kung sino ang makakuha ng perfect score, bibigyan ko ng 90 grades. Wow! At sige, start na kayo. Ay, hindi ko to alam. 1 to 50? Math pa ba naman? Hindi ko to alam. Sige, pakopya mo nga ako. Ayoko nga. Sabi ni teacher, wala daw magkokopyahan eh. Pakokopyahin mo ko? Or tatanggalin ko yung mga kuto sa ulo mo? Ayoko nga, bingi ka ba? Pakokopyahin mo ko? Or tatanggalin ko yung mga kuto sa ulo mo at ipakain ko sa'yo? Oh, ito na, hindi ka naman mabiro eh. Ito na, joke lang naman yun eh. Oh, ito na, magkopya ka na. Oh, recess time na. Ma'am, recess time na po, ma'am. Ano? Walang magre-recess. Mamaya na. Tapusin niyo muna yan. Eh, paparecess mo kami? O ikaw ang kakainin namin? What? Sige na, mag-recess na kayo. Hindi naman tumabiro. Sige na, mag-recess na kayo mga bata kayo. Ma'am, ma'am, ma'am. Uwian na po, ma'am. Oo nga, di ba uwian na, oh. Tignan mo yung oras, oh. Di ba uwian na? Walang uuwi. Tapusin niyo muna yung pinapagawa ko. Ipapauwi mo kami or sasabihin ko sa asawa mo na nagde-date kayo ni Prince Charming. May picture ako. O sige na, umuwi na kayo. Hindi naman nabiro itong mga batang to. Sige na, wala mo ng assignment ngayon. Yan ang gusto ko. Buti naman. Sige na, classmate, uwian na. Umuwi na tayong lahat. Doon po nagtatapos ang aking channel. Please don't forget to like, share, subscribe, and click the notification bell para lagi kayong updated sa aking mga videos na ipopost. Bye-bye! High five!